What's up mga idol? In this video, nandito tayo sa Mactan Town Square upang tuklasin at hanapin natin ang isa sa mga pinakamasarap at well-known Japanese restaurant dito sa Lapu-Lapu. Gumagamit sila ng traditional, authentic na grilling process. Tikman natin gaano kasarap ang Japanese na mga treats na ito. Tara, let's go! Ha! Mga idol, finally no, the foods have finally arrived right in front of me. Ang gaganda, ang kukulay ng buhay natin ngayon dito in front of us mga idol. Without further ado, magpa-pray na tayo kay Lord our God sa daming blessings at grasya na nandito ngayon. Yahoo! Spirit, amen. This is the Lord for this day. It's about this one. To Christ the Lord. Amen. Our Son, Holy Spirit. Amen. Itadakimasu mga idol, the literal na itadakimasu nandito sa ating harapan. Of course, magsimula na tayo mag-barbecue kasi mainit ng ating uling. So lalagay na natin lahat ng mga meat. Ito yung kanilang marinated pork. Lagyan natin ng dalawa kasi hindi kasya sa aking bibig. And of course, the original or the classic pork style. Tignan mo ang ganda ng klaseng pagkakat and very fresh. So lalagay natin yan dito. Meron sila ditong klaseng beef. Tignan mo yan mga idol, ang ganda ng marbling. This is the Angus beef. Lalagay natin yan dito. Of course, dalawain natin. Lalagay natin yan dyan. Of course, mga idol, meron din silang chicken. Normal na chicken lang, marinated. Lagay natin. And of course, yung ultimate shrimp natin. Tignan mo, ang presko ng shrimp. Wala na siyang balbas. Tignan mo, tinanggal yung balbas niya. Nag-shave siya kaninang umaga. Okay, dito yan. While waiting idol na maluto ang ating barbecue or ating mga yakiniku, simula na tayo sa other ng mga side dishes nila na ang sasarap. Simula tayo sa kanilang ultimate shoyu ramen. Tignan mo, ang ganda ng itsura. Ang boiled egg, the chasu pork, and of course, tignan mo yung ultimate noodles nila. Ang ganda, and the vegetables, and their ultimate broth. Parang treasures ng Japan ni Yamashita. Of course, tignan natin ang kanilang noodles. Lagyan natin ng konting chasu pork at noodles. Very delicious, very soft noodles. Ang ganda ng pagka-tenderness ng noodles at linamnam ng chasu. Oh, balihin na natin, idol. Kasi napapaig na or overcook na tong yakiniku nila. Ito yung fried gyoza, which is the other part makikita mo fried siya and very crispy, but the other part wala, it's steamed normal. Ayun, carefully sausaw. Lord, tabang, sarap. Ang ganda at saka lambot, ang linamnam ng inside meat niya sa loob. Ilipat na natin sa kanilang plate dito para kainin na natin. Not so overcooked, mas maganda siya para medyo mas juicing konti. While nag-cook pa tayo sa shrimp, titikman natin ang kanilang other side dish, which is their crunchy maki roll. Tinatawag nilang crunchy maki roll kasi may crunchy bits on top. Lagyan natin sa kanilang sauce. Grabe ka idol eh. Ito yung kanilang regular California maki. Tignan mo, basta may orange on top. It's the fish eggs. And inside may cucumber and other flavors, pineapples and crab meat inside. Sausaw natin sa konting sauce. Na! Uy! Nilagay niyang meat. Sige, dig in na lang natin. Sabi, ang sarap. Linamnam. Of course, titikman na natin ang ultimate ebi tempura. Look at that. Napaka-crunchy, napakalaki. Daming flaky goodness on top. At very crispy. So ito yung titikman natin. Lord, grabe. Sakto sa lasa. Hindi masyadong maalat. Bready, crunchy, goodness. Ang sarap. Tignan mo, lagay natin ito sa kanyang spicy barbecue sauce. Ang sarap. Luto na ang ating shrimp. So, kukunin na natin to. Ito yung kanilang yakisoba or yaki udon. Basically, yakisoba is stir-fried noodles na ang daming Japanese flavors inside na paalala mo parang nasa Japan ka lang. Tignan mo ang ganda ng itsura, ang daming coated spices.
Lord, tamang gabi. Ang tarap. Napakalinamnam, very flavorful spices inside. Ang tender ng kanilang klaseng noodles and ang al dente softness niya, napaka-perfect. In fairness, maganda yung makapal na type na noodles, no? Kagaya ng cameraman, makapal. Bruh! Kalain mo, nag-exist pala itong ganitong klaseng recipe. Ano ba yan? Mamaya na, masyadong tempting. Balihin muna natin to. Okay, ito na yung kanilang beef teppanyaki. Tignan mo, ang daming mga colorful goodness na nasa labas. At ang daming vegetables and green na mga condiments. Mahilig talaga sila ng green, kagaya ng cameraman na daming green sa kanyang isip. Ayun. Ayun, tignan mo, the perfect pick-up ng food. Combination of vegetables at saka beefy goodness. Ang ganda. So excited, let's go. Parang ayoko nang lunukin lahat ng mga food inside my mouth kasi ang sasarap. Okay, lagyan na lang natin lahat ng mga beef kasi gutom na ang mga kasamahan natin in life. So dito naman tayo sa kanilang sashimi. At lagyan natin ng konting citrus flavor. Okay, linagyan natin ng konting wasabi and some citrusness flavor. Sasawsaw natin dito sa kanilang soy sauce. Of course, kita mo yan. Okay, so napaka-anghang itong wasabi. Sashimi tuna. Literal na nagme-melt sa inside your mouth. Napaka-soft, tender ng sashimi. Parang oceanic flavor na nangyayari sa loob ng aking bibig. One more time, gutom ng kasamaan natin, kawawa naman. Okay, ito na talaga yung last bite natin mga idol. Yan na yung finished product natin plus their Japanese fried rice or chahan fried rice. Ito na yung ultimate combination. Yung paliguan natin ng barbecue sauce at some chili garlic paste. At let's dig in. Look at that. Ang sarap, grabe. The typical charcoal smoky flavor. Tumagos talaga sa meat. Plus yung kanilang flavorful na marination. And perfect combination sa barbecue sauce and the chili garlic paste. Ayan. Melts in your mouth, literal, lalo ng beef, very tender, very flavorful. Ito naman yung kanilang finally, your Japanese chahan or fried rice. Napaka-colorful, yellowish content. Kaya natin. Tabang. Grabe. Kunin natin to, parang fresh pa. Sausaw natin sa ating barbecue sauce. Tanawon. Ito talagang maganda, idol, dahil sa kanyang traditional charcoal na klase na griller, di ba? Yung iba, usually electric lang, stove, pan fried, or grill. But ito, charcoal talaga. Kaya yung smokiness ng charcoal, napaka-perfect sa meat. Grabe, ang sasarap ng authentic Japanese food experience. Lahat ng klase ng mga food, napaka-very unique, extraordinary sa iyong bibig. Not your typical and normal na mga food na matitikman mo. Napakasarap mga idol, lalo na yung mga other side dishes. But the best part is the yakiniku and this yakisoba or stir-fried noodles. Napakasarap. Kung gusto nyo more about the information of this very prestigious, authentic Japanese restaurant, check my description box below and my comment section below sa kanilang address and their Facebook page. So if you like this video, don't forget to subscribe to my YouTube channel and watch upcoming videos in the future. And once again, this is Idol Steve and JNK Pump Squad, camera guy, and Dylan Gray sa gilid. And it's me, Rocky, na nagsasabing, ingat, humping, and take care mga idol. Bye.